kapuyaw. Nakikin. Ngayon, magme-merienda kami. Ayan, food trip namin. Macaroni salad. And then, so guys, nandito ako ngayon sa kapuyaw. Nakikigulo ako ngayon dito sa house of friend ko. So, ayan. Si Janelle, guys. Nandito ako ngayon sa house niya. And ngayon, magme-merienda kami. Ayan, food trip namin. Meron kaming... Pinagluto niya ako ng macaroni salad. Ayan. Tikman nyo. So, ayan. Merienda namin ngayon. Macaroni salad. And then, merong... potato roll. Sunog na potato. Potato roll din yan. Mayonnaise. Ito mo naman. Ba't tayo tumundong dito? So, tikman natin potato roll. Yung yung recipe ng potato roll, di ba, sinare ko na sa inyo kung paano siya gumawa. Nagdala ko din, patitigam ko sa kanya. Sarap naman eh. Dapat barbecue, sabi sa barbecue eh. May napapanood ako sa sa YouTube, yung matabang babae, yung kain siya ng kain. Ano mo yun? Mukbang. Koreana. Meron din doon, mukbang tawag sa YouTube marami. Then kakain ako ng macaroni salad niya. Sarap yung salad. Sarap. Sakto yung tamis. Macaroni salad na may fruit cocktail. Siguro yung iniisip mo yung chicken salad, no? May sibuyas. Iba pala, iba. Iba yun, chicken salad yun. Yun talaga yun. Yung macaroni. So, Malu, dahil yung friend, shout out sa aming friend, si Malu, lagi siya nanonood. Hi, Malu! Magaling ka kay Malu kasi lagi nanonood sa akin. Wala, oh. Lagi ka nanonood, di ba, friend? Si Malu, so hi, nasa ba siya sa Dubai? So, shout out sa aming friend na nasa Dubai, hi. Kumakain kami ngayon, Janelle, food trip, merienda time. So, ako naman ngayon na nakikigulo dito. Tata, ikaw. Ayan, hi. So, hi guys! Welcome back to my channel again. It's me again, Mhyles Espinosa. So, for today's vlog, ang gagawin natin is... So, actually, this is my first time na maggagawa ng vlog na related sa beauty products or... ngayon ay mag-haul tayo ng mga pinamili ko. So, meron akong Shopee. Meron akong binili sa Shopee, guys. Ito. Mamaya bubuksan ko siya. So, haul tayo ngayon. And then, sa Sophie, may binili na ako sa Sophie. Sophie products. And then, I also have this net. Kita nyo ba? So, ito, kasi ito, yung mga binili akong items sa Taiwan na hindi ko pa siya nagagamit and then open. So, ipapakita ko siya sa inyo kung ano yung mga binili ko sa Taiwan. Actually, guys, masarap mamili sa Taiwan. So, pag doon ka nag-work, dapat antabayan naman yung mga sale sa net. Maraming net branches doon. Masarap mamili. Actually, lalo pag marami kang pera, marami kang mabibili, mga bags, damit, then mga swimsuits, yan. So, without much further ado, let's get started. So, ito guys, Shopee. So, nakasarado pa siya. In-order ko siya last week ata. So, buksan natin. Konti lang naman yung mga binili ko doon. May nagustuhan kasi yung mga brushes. Worth 200 plus lang. Ayan, buksan natin. So, ito ang laman ng ating so, yan, mga brush. So, tignan natin. And then, meron akong gusto i-review or i-try. Meron akong inauso kasi pinababasa ko sa Facebook yung
Calamansi, Tawas. So, tatry ko siya kung effective sa aking underarm. Yan. So, ito, buksan natin. So, ito, yan. Ito yung Tawas. So, tatry ko siya. Dalawa siya, guys. Dalawa yung pinili ko para makita ko yung, kung effective ba talaga. So, nakalagay dito, Miracle Tawas with Calamansi, Anti-Perspirant, Intense Whitening Cream. So, tingnan natin kung talaga magwa-whiten yung aking underarm. So, tatry ko siya. So, sabihin niyo sa akin kung gusto niyo ng review para dito sa product na to. Ayan, Tawas. Magkano ba to? Nakalimutan ko yung price, so lalagay ko na lang siya sa description box mamaya kung magkano. And then, brushes. Ang dami niyang brush. So, natuwa ako, ang dami niya. Nasa 200 plus lang siya. So, yan ang maganda. Naka-plastic siya isa-isa. So, isang set siya, napakarami. So, buksan natin. Tignan natin kung ilan yung laman. So, kasi talagang mag-ipon ng mga brushes, guys. So, yan. Umorder ako. So, I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 1
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 pieces na brushes. So, yan. So, for worth 200 plus lang siya. Piso isa. Maganda, hindi pa na. So, ayan. So, yan. Pagka natin. And then, ito. Ayan, yan. Meron pa ako din isa. Buksan lang natin. Kasi balot na balot ah. Ito, para sa Hindi ko lang quality yung product nila. para ito lang sa meron kasi yung packaging. Hindi sira. So, ayan. Beauty blender. So, I have beauty blender. Ay, pandikit. Pandikit pala yan. Try nga natin. So, ito. Beauty blender, guys. Bumila ako na isa. Liit pala niya. Try ko siya. So, nagkakalik ako ngayon kasi na Ano sa naman ito? and then, I have false lashes. One pair. And then, meron siyang adhesive na nakasama. Beauty blender and false lashes. So, titignan ko siya kung maganda talaga. Ano saan ito? And then, ito. So, ito pa. Pinuksan na ang friend ko. So, ayan. May binili din ako na pang brush. Pang, ano. For example, meron kang, tawag dito, concealer. Yan. Pwede yan. Pang pat. So, bumili din ako dito. So, ito na yung mga binili ko sa Shopee. So, yan. Makikita nyo kung mga binili kong items sa Shopee. Mura lang. Wala pang 300 plus na sa 300 plus. And then, dito naman tayo sa ating Sophie. So, tapos na tayo sa Shopee. Yung mga nabili ko sa Shopee, yun. So, ito naman, Sophie. So, guys, magaganda rin naman ang product sa Sophie. Talagang gusto ko siya. Ito yung pinaka-favorite ko sa Sophie. Baliktad. Ito, yan. Favorite ko yan. Actually, nag-Taiwan ako. Nagbaon ako ng 3. Tapos, nagpabila ko sa boyfriend ko ng ilang piraso ang pina-order ko sa kanya. So, yan. Favorite ko kasi siya. Ako kasi ay talande. Actually, powder and blush on, okay na ako. So, yan. Bumili ko ng 2. Ang maganda sa product nito kasi ano lang siya, natural look. Hindi siya masyadong halata or basta natural lang. May pink siya pero hindi siya halata. Parang nag-natural na blush lang sa pisngi mo. So, ito yun. Yan. This cost 190. 190 na siya ngayon.
I'm not sure kung 190 talaga ha. So, yan. Dalawa in order ko. And then, I have lipstick. And Sophie Martin. Anong shade niya? Ang shade niya ay Salsa Red. Salsa Red. So, yan. Try natin. Maganda siya. Maganda yung pagka-reddish niya, guys. Yan. Try ko siya. Ay, meron nga pala akong lipstick. Meron akong lipstick. So, yan. Nasa 200 plus lang, I think, tong Shopee na to. Kasi naka-sale ata sila. So, pina-order ko siya sa friend ko. Kasi nagsushopee siya. So, nagpupunta siya sa main branch ng Shopee outlet. So, yan. Pina-order ko lang sa kanya yan. So, ayan. Tapos na tayo sa ating Shopee product. Sa aking net. Sa ating net ko. Kita niyo ba? Ayan, net. So, binili ko siya sa Taiwan. Nung ako'y mayaman pa. So, number 1. And tayo, swimsuit. Yan. So, yan. Ano siya? So, yung original price niya is 590. 590. And then, nakuha ko to, I think, mga nasa 100 lang. 100 NT lang siya nakuha. Basta kasi sa net, sa Taiwan, pag may nakita ka na red label, ganyan, mga ganyan label, naka-sale siya. So, yan. Pero I think hindi siya kasa sa akin. I don't know. Pero ang size kasi nito is large. Large size. Dami ko ng swimsuit naman din eh. So, large. Large to. And then, I love floral. Kaya din, floral yung kinuha ko. Kasi talagang favorite na favorite ko yung floral. So, until now, hindi pa siya nagagamit. Yan. And then, I also have this shirt, which is XL, na Mickey Mouse. Yan. Ito yung print niya. Mickey! So, sa Taiwan, guys, or I don't know, kahit naman siguro saan, talagang gustong-gusto ang Mickey Mouse na t-shirt. Gustong-gusto nila yan. So, ito, binili ko rin siya sa net. Extra large. Wala, gusto ko lang siya pang bahay. And then, natuwa ako kasi kulay blue. But, my favorite is yellow. So, yan. So, ito ay, original price niya is 359 NT dollar. So, nakuha ko siya ng 299. Pero, nakaless pa to, something na, nakaless pa siya kasi naka-red tag. So, sa Taiwan, basta may nakuha ka na damit, or item sa Taiwan, sa net, boutique, na may red tag, so, naka-sale siya. Yeah. I think nakuha ko din to ng worth 100 something lang. Kasi marami yung binili ko. So, tapos na tayo dyan. And then, ito, blouse na pang jogging. So, one pair to. So, one pair to siya. So, large din siya. Large ko rin siya binili. And then, naka-red tag. So, ito ay probably nakuha ko ata to ng 50 NT lang. Yes, 50 NT. So, yan. So, large. And then, ito yung partner niya, guys. So, ito. Kasi talagang bet na bet ko mag-jogging. So, talagang gusto kong pumayat.
Kaya bumili ko rin ng ganito. So, ito. Wait, ano ba ang size nito? Large. So, large. Ano kalagay? Stay fit. Stay fit! Stay fit! Sana stay fit nga daw. So, ito ay large din siya. So, large. Nakuha ko siya ng, yan, 99. So, ang real price, nasabi ko ba yung real price? 250 yung real price niya. 250. And then, naka-sale siya. So, nakuha ko lang siya ng 50. 50 NT. And then, itong shirt, so, 399 yung regular price niya. Original price niya is 399. So, 399. And then, I think nakuha ko siya ng 50. 50. Kasi parang, kung ilan yung item, so parang kung makatatlo, 5, 3 hanggang 5 item ka. So, makukuha mo siya ng 50 NT lang. So, nakuha ko siya ng 50 NT. 50 lang. So, yan. So, yun nga lang, magkaiba yung color niya. So, ito yung blouse and then short. Magkaiba nga lang yung color. But I like this one, gray. Hindi ko pa siya nagagamit. Kasi meron pa akong mga leggings na pang jogging. And then, ngayon, bihibihira na ako mag-jogging kasi, tag-ulan na. So, yun guys, yung mga haul or yung napamili ko sa Shopee, sa Sophie, and sa net. So, sana nagustuhan ninyo. And, kung gusto nyo pa yung ng mga ganitong video, just let me know. Pwede kayo mag-comment or mag-leave ng suggestion sa baba sa comment box. And sana na-enjoy nyo. Sorry, wala akong ganap ngayon. So, actually, ito pa lang yung first video na related sa beauty vlog natin. And then, the rest of the video na gagawin natin, ay plan kong gumawa ng mga review, mga product reviews, and then yan. So, mag-i-start ako guys na mag-review dito sa product na to, sa Miracle. Yan. So, yan ang tatry ko ngayon. So, yan. Sana maubos to. Pag naubos tong dalawang to, papakita ko na siya sa inyo. Kung effective ba talaga. Miracle Tawas. And then, sasabihin ko sa inyo yung aking thoughts about this product after ko maubos and matry itong dalawang to. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. Guys, don't forget to give me a thumbs up, subscribe, and share this video sa mga friends ninyo. And thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye-bye!